Sa mga pangunahing balita, humigit kumulang 7 milyong pisong halaga ng shabu na kumpiska sa Labo, Camarines Norte. 52 anyos na motorcycle rider patay matapos masagi ng isang E300 van at magulungan ng delivery truck sa Tabaco City. 2 bangkay ng lalaki magkasunod na natagpuan sa Camarines Sur. Mga aso at pusa sa barangay San Roque, Legazpi City, nilaso numano. At traditional at modern heroes, binigyang pugay ngayong araw ng kagitingan. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-9 ng Abril taong kasalukuyan. Timbog ang isang lalaki sa Labo, Camarines Norte. Matapos na makuha sa posisyon nito, ang humigit kumulang 7 milyong pisong halaga ng shabu. May report si Rose Bilista. Dakong alas 3:15 kaninang madaling araw nang maaresto ng mga otoridad ang isang high-value individual sa ikinasang bypass operation sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Kinilala ang suspect bilang alias Rich, 33 anyos at residente ng nasabing bayan. Nakuha mula sa posisyon ng suspect ang 9 na malalaking plastic sachets na naglalaman ng hinihinala ang shabu na may timbang na humigit kumulang 1 kilo na may street value na nagkakahalaga ng humigit kumulang 7 million pesos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jim Hirmias, hepe ng Labo Municipal Police Station, matagal nang minamatyaga ng mga otoridad ang naturang suspect. Matagal na po natin itong sinusubaybayan kasi highly mobile po kasi itong taong ito. So hindi lang po ito na gumagalaw po dito sa Labo. Dito po sa buong Camarines Norte po ang nagiging area of operations niya. Kaya talagang kinakailangan po na maging bantayan po namin ito kasama po ang Provincial Drug Enforcement Unit. Kasi highly mobile nga po talaga siya. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Provincial Police Drug Enforcement Unit kasama ang Provincial Intelligence Unit at Labo Municipal Police Station. Panawagan po natin, ma'am, ito po yung patuloy na panawagan po natin, ma'am, sa komunidad na patuloy po nating suportahan ang kampanya ng ating gobyerno laban po sa illegal na droga. So ano man po ng mga informasyon na pwedeng makatulong sa amin sa paghuli o paglansad ng ganitong mga illegal na activities, so makipagtulungan lang po. Meron naman po kaming nasa hotline sa aming Facebook account. So lahat po ng mga informasyon na ano man nga informasyon na inyong ibibigay ay sisiguraduhin po namin na ito ay isang confidential. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Labo Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Kalabuso rin ang 4 na drug personality sa Naga City matapos na makorner ng PNP at ng PDEA. Isa sa mga sospek ay isang babaeng senior citizen na kasama sa matagal ng binabantayan ng mga otoridad. Narito ang aking report. 4 ang arestado sa magkakahiwalay na bypass operation ng mga otoridad sa lungsod ng Naga. Unang naaresto ang suspect na si alias Remedyo, 34 anyos, self-employed, may live-in partner at residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia, alas 2:10 ng hapon nitong Lunes, April 7. Nakumpiska sa kanya ang 3 pirasong heat-sealed transparent plastic sachet na may laman ng hinihinalaang shabu. Alas 3:28 ng hapon ng parehong araw ay naaresto naman ng mga otoridad si alias Jonathan, 55 anyos, STL collector, newly identified drug personality sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña, Francia sa parehong lungsod. Nakumpiska sa kanya ang 10 piraso ng
ng heat-sealed transparent plastic sachet na may laman ng hinihinalaang shabu at isang 500 peso bill na ginamit bilang budol money. Alas 5:10 ng hapon ng pareho ring araw, nasa kote rin ng mga otoridad si alias Richard, 28 anyos, tattoo artist ng San Antonio Zone 1 Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Nakumpiska mula sa kanya ang 6 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may laman ng hinihinalaang shabu. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Public Information Officer ng Naga City Police Office, matagal nang sinusubaybayan ng mga otoridad ang mga suspect na sina Remigio at Richard. Ito po yung sabay-sabay natin na pagpapatupad ng special law dito sa loob ng Naga City. At ito naman po ay nagbunga ng 4 na successful police operations kung saan humigit kumulang may nakumpiska tayo na nasa more or less 10 grams na all in all na confiscated drug items. Martes, Abril 8, nang maaresto rin ang isa pang drug personality sa lungsod na kinilalang si alias Amelia, 60 anyos, drug den maintainer at residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia. Nakuha rin mula sa kanya ang ilang pakete ng hinihinalaang shabu. Hindi po tayo titigil na masakote itong mga involved sa illegal drug trade at paalala na din po sa mga gusto sumubok at ngayon ay involved kung kaya pang magbago. Meron po tayong programa nakalaan para sa mga persons who use drugs, yung mga na-involved sa illegal drugs, balit gustong magbagong buhay, lumapit lang po tayo sa ating mga barangay at tayo naman po ay tutulungan. Maharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa ibang balita, patay ang isang 52 anyos na motorcycle rider matapos na masagi ng isang L300 van at magulungan pa ng delivery truck sa Tabaco City. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon upang mapanagot sa batas ang mga tumakas na driver. May report si May Insinares. Patay ang isang motorcycle rider matapos na masagi ng isang van at magulungan pa ng truck sa Purok 5 Barangay Buang, Tabaco City, alas 6 kagabi. Kinilalang biktima na si alias Antonio, 52 anyos at residente ng Barangay Matagbak, parehong lungsod. Batay sa inisyal na investigasyon ng Tabaco City Police, nag-overtake sa delivery truck ang L300 van at nasagi nito ang motorsiklo ng biktima na nagresulta sa pagsemplang nito hanggang sa magulungan ng delivery truck. Kung mailalim si driver ng driver ng single na motor na si alias Antonio doon sa truck nakasunod nung puting van. Dagdag pa ng tagapagsalita, parehong tinakbuhan ng mga sangkot na driver ang biktima. Naisugod pa siya sa ospital ngunit idineklara ring dead on arrival. Na-determine or nakakuha na kami ng plate number ng dalawang sasakyan, ang nasabing sasakyan yung van and truck. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagkikipag-ugnayan ng PNP sa LTO upang matukoy ang mga suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Dalawang bangkay ng lalaki magkasunod na natagpuan sa Camarines Sur. At mga aso at pusa sa barangay San Roque, Legazpi City ni Lasso Numano. Yan at iba pa balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral.
Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Halutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dalawang bangkay ng lalaki ang magkasunod na natagpuan sa Camarines Sur. Isa sa mga biktima ay tad-tad umano ng saksak. May report si Rose Bilista. Nakahandusay at wala ng buhay ang matagpuan ang isang lalaki sa isang irrigation canal sa Zone 5, Barangay San Jose, Pangaraon, Nabua, Camarines Sur, alas 11:15 ng umaga nitong Lunes. Kinilala ni Police Captain Lisa Jane Altesa, tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office ang biktima na si Eric Murata, 37 anyos, binata at residente ng Barangay Antipolo sa bayan ng Tinamba. Ayon sa tagapagsalita, nakitaan ng mga saksak sa katawan ang biktima. Ayon sa kanyang kapatid, sabi nito ay mga alas 8:30 ng gabi noong April 6 ay kainuman niya pa ito, itong biktimang ito sa kanya sa bahay naman ng sa tinutuluyan ng biktima. Ngunit kinaumagahan nga po ay natagpuan na itong patay at nakita din ng kapatid niya na doon mismo sa bahay na tinutuluyan ng biktima ay may mga blood stain na po doon at meron din pong nakitang isang kutsilyo na may dugo. Samantala sa parehong araw, isang lalaki rin ang nadiskubring patay sa gilid ng kalsada sa Sitio Mayon, Barangay Toytoy, Garcetorena, parehong lalawigan. Ang biktima ay kinilalang si Junjun 4, magsasaka at residente ng Barangay Lidong, parehong bayan. Ayon sa tagapagsalita, ang biktima ay may head injury nang matagpuan ng isang concerned citizen. Wala po talaga silang ngayon, wala pa po silang lead kung sino po ang gumawa ng krimen o kaya kung ano ang nangyari dito sa biktima. Dahil ang nakita, ang sinasabit lang doon sa report na ito ay may head injury. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng Camsur Police upang mapanagot ang mga nasa likod ng pagpatay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Hindi bababa sa 20 aso at pusa ang sunod-sunod na natagpuang patay sa Barangay San Roque, Legazpi City. Grupo ng Albay Animal Welfare Coalition naniniwala na nilason ang mga ito. May report si May Insinares.
Mahigit sa 20 aso at pusa ang sunod-sunod na naitalang namatay sa barangay San Roque, Legazpi City nitong nagdaang linggo. Paniwala ng Albay Animal Welfare Coalition o AAWC, lason ang ikinamatay ng mga ito. Ayon kay Attorney Roger Abitria IV, President ng AAWC, nakakabahala ang ganitong insidente. Aniya, hindi sapat na rason na kitilin ang buhay ng mga ito sa layuning mabawasan ang populasyon ng mga naturang hayop. Pagdidiin pa niya, tulad ng tao, may karapatan rin ang mga hayop na mabuhay. Isang tao lang ba to or sistema to? Maraming tao. Kasi anong purpose ng isang tao? Galit siya sa aso? Kahit yung mga nasa loob ng bahay, napapatay niya? Diba? Ang balita kasi namin, ma'am, may burgers daw, tapos fish nilalagay doon, so kinakain ng aso. Nanawagan rin ng AAWC sa mga barangay na mahigpit naman sanang ipatupad ang City Ordinance No. 16001-2022 na nagsusulong ng mga karapatan ng hayop at ng tamang pangangalaga sa mga ito. Sa barangay officials, ang panawagan ko, master nila yung local ordinance and i-implement talaga yung ordinance. Para hindi na tayo basta-basta dog catching, kawawa naman. Kahit yung nakita mo ng nawawala na yung aso, dog catching agad, pwedeng i-trace nyo muna. You follow the ordinance, i-trace nyo kung sino yung owner, tapos sasabihin nyo pala, hindi nyo matrace. That's your job also. You have to have an updated database in your barangay para natitrace nyo. Samantala, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng AAWC sa mga otoridad at sa barangay officials ng Barangay San Roque upang mas mapadali ang investigasyon at mapanagot ang mga salarin. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Handa na sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation ang LTO Bicol. Uplan biyaheng ayos ng nasabing opisina, muling aarangkada para sa mas maayos na daan. May report si Danica Garcia. Handa na sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation ang Land Transportation Office o LTO Bicol. Inaasahan ng opisina na dadagsa ang mga biyahero simula bukas. Ayon kay LTO Bicol Director Francisco Ranches Jr., upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa daan, muli nilang ilulunsad ang Oplan Biyaheng Ayos na aarangkada na sa darating na Biyernes, April 11 at magtatagal hanggang sa April 20. Ang sakop po nito, Province of Albay, sa Province of Albay, ang mga naka-duty dito ay mga law enforcers ng Legazpi, Ligao at Tabaco. Province of Camarines Sur, enforcers ng LTO Naga, Iriga, Partido, Pamplona, Ragaya at Pili. Province of Camarines Norte, yung LTO Daet. Province of Catanduanes, LTO Birac. Province of Masbate, LTO Masbate District, LTO Kataingan at Province of Sorsogon, LTO Sorsogon District at LTO Irusin. Bahagi rin ng Oplan Biyaheng Ayos ang pagsasagawa ng mga inspeksyon sa mga ports, terminal at mga pangunahing kalsada. Magpapakalat rin ng help desk ang opisina upang magbigay alalay sa mga biyahero. Yung regional enforcers ay at large sila, umiikot sila at large. At ito, yung mga strategies dito, anti-colorum operation, enforcement of special laws, katulad ng RA 4136, yung mismong batas ng LTO, seatbelt law, anti-overloading, anti-drunk and drug driving. At magkakaroon din ng inspection ng mga public utility vehicles sa mga terminal para po sa roadworthiness. And of course, yung apprehension and reporting. Kung may mga nag-violate, siyempre po may apprehension o huliin po yan. Samantala, makakatuwang rin ng LTO Bicol ang PNP, iba pang government agencies at local government units para sa pagbabantay sa mga daan ngayong Semana Santa at summer vacation. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Puro kalusugan program ng DOH Bicol mas pinaigtingan. At traditional at modern heroes, binigyang pugay ngayong araw ng kagitingan. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya akong party list
may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Puro kalusugan program ng DOH Bicol, mas pinaiigting ng kagawaran para mas mapatibay umano ang local health system sa Kabicolan. Gayon din na mas mapalakas ang primary healthcare service delivery sa buong rehiyon. Ang buong detalye sa report ni Angeline Dagta. Pinaiigting pa ngayon ng Department of Health o DOH Bicol ang kanilang purok kalusugan program na mas tututok sa pagbabakuna, nutrisyon, water sanitation, maternal health, tuberculosis, HIV screening, non-communicable disease prevention at cancer treatment. Ayon kay Yolanda Almoguera, Regional Coordinator ng ahensya sa naturang programa, layunin nilang mapatibay pa ang local health system sa Kabicolan, gayon din na mas mapalakas ang primary healthcare service delivery. Aniya, as of April 2, naiimplementa na nila ang programa sa 42 lugar sa Bicol. Sa Albay, naiimplementa na ito sa Legazpi City, Jovellar, Camalig, Owas, Malilipot, Malinaw, Tabaco City at Tiwi. Sa Camarines Norte, naiimplementa na ito sa Basud, Kapalonga, Labo, Mercedes, Paracales, San Vicente, Santa Elena at Vinsons. Nakasama ang Del Gallego, Lupi, Ragay, San Fernando, Libmanan at Pasakaw sa Camarines Sur. Kabilang ang bayan ng Balud, Caramuran, Pandan, Panganiban, San Miguel, Viga at Virac sa Catanduanes. At mga bayan naman ng Bulan, Irusin, Matnog, Santa Magdalena, Pilar, Castilla, Donsol, Bacon, Magallanes, Barcelona, Prieto Diaz at Sorsogon City sa Sorsogon. And this is described as a transformative approach to improving the primary healthcare delivery to the underserved and unserved Filipinos. Sa ilalim ng programa, binibisita ng mga healthcare providers sa mga kabahayan para sa mga nasabing serbisyo medikal. Ayon po sa datos, may 11.8 million Filipinos na nasa 7,068 barangays across 48,217 puroks na hindi po maganda ang kalagayan ng kanilang ng kanilang health. So kailangan po na sila ang mabigyan natin ng services on health dahil po they need this kind of services.
Samantala, target na maisagawa ang nasabing proyekto sa 114 na mga munisipalidad at lungsod sa buong rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Traditional at modern heroes binigyang pugay ngayong araw ng kagitingan. Idinaan naman sa baraptasan ng ilang mga mag-aaral ang pagbabalik tanaw sa ambag at mga sakripisyo ng ating bayani. May ulat si Danica Garcia. Ngayon para Binigyang pugay ng Junior Chamber International Daraga Chapter ang traditional at modern heroes ngayong araw ng kagitingan. Ayon kay Janelle Magdaraong, President ng JCI Daraga, ilan sa mga maituturing na modern day heroes ay ang mga pulis, guro, sundalo, mga manggagawa, mangingisda at magsasaka. Kaya ngayong araw ng kagitingan, ilan ito sa mga binigyan nila ng pugay at pagkilala. Bukod sa modern day heroes, kinilala at binigyang pugay rin ng JCI ang mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang buhay para sa kasarinlan ng ating bansa. Ito po nagsimula nung I think 2021. So bali ito yung pang-apat na taon na namin buhay na bayani. Lagi kami nag-uumpisa sa mga eskwelahan grade 4 to grade 6. Ang target namin para makakilala talaga ng mga bata yung mga bayani. Bilang pagbabalik tanaw sa ambag at mga sakripisyo ng ating mga bayani, idinaan sa baraptasan ng mga mag-aaral mula sa Bicol University College of Arts and Letters Bachelor of Performing Arts ang buhay ni na Dr. Jose Rizal, Apolinario Mabini, Gregorio del Pilar, Gregoria de Jesus at Gabriela Silang. Naimbitahan rin na dumalo sa nasabing aktibidad ang 80 mag-aaral mula sa Mabini Elementary School, San Vicente Pequeño Elementary School at Kinawitan Elementary School mula sa Daraga Albay. Ayon sa JCI, ito ang kanilang paraan upang patuloy na maipaalam sa bagong henerasyon ang sakripisyo ng ating mga bayani. Itong project natin dito is para pagkilala natin, hindi lang sa mga dating bayani, para parangalan din yung mga buhay na bayani na kasalukuyang nabuhay pa or nagsisilbi para sa bayan. Kasi parang yung gaya ng nasabi ni Senator Uy kanina, yung Janet Uy, na may mga estudyante na inikilala si Apolinario Mabini, Jose Rizal, para at least every araw ng kagitingan, ginugunitan natin to para pag-alala or maturuan ulit yung mga bata natin na kung sino yung mga dating bayani like Apolinario, Gabriela Silang, para ma-refresh sa kanilang mga sa mga utak nila o kaalaman. Bahagi ang aktibidad sa Buhay na Bayani program ng JCI Daraga na ika-4 na taon na ngayon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!